Sila ang damay dito. Damay sa kahihinatnan mo. Layuan mo kami! Layuan mo kami! An eternal flame! Para sa mga mahilig sa mga kwentong aswang, subaybayan ang aming bagong channel, Sitio Pangil. Pasukin ang nakakakilabot na mundo ng mga aswang. Like and subscribe. Sitio Pangil. Miss Anne, tawagin mo na lang po akong Buboy. Ako'y 23 years old at binata. Ang ikukwento ko sa inyo ay ipinagtapat sa akin ng mamang ko noong nakaratay na siya at may taning na ang buhay dahil sa cancer. Sinabi niya ang lahat sa akin bago siya nagpatawag ng pari para mangumpisal. Hindi pala niya ako tunay na anak. Inampon niya lang ako. Pero ang kwentong bumabalot sa pagkakaampon niya sa akin ay kahindik-hindik. Yaya raw si mamang ng erederang si Marife Durano mula pa noong baby ito. 21 years old si Marife nung namatay ang biyuda nitong lola. Si Yaya Loretta niya ang itinuring niyang tanging kapamilya. Dadalawa lang silang naiwan na nakatira sa lumang bahay na mula pa sa mga ninuno ni Marife. Nung nabubuhay kasi ang lola nito, isa-isang pinaalis ang mga katulong. Naging eccentric ang matanda at walang makasundo kundi si Loretta. Nasa dulo ng hasyenda ng mga Durano ang mansyon, malayo sa mga kabahayan ng mga magsasaka. Ang sabi ni mamang, mukha raw haunted house ang mansyon at kinatatakutan maging ng mga taga-hasyenda. Likas na malakas lang talaga ang loob ni mamang at hindi siya matatakutin sa mga ganong bagay. Dahil tumatanggap ng malaking income si Marife buwan-buwan mula sa hasyenda, hindi na kailangang magtrabaho ng dalaga. Pagkatapos ng libing ng lola ni Marife, pumunta ang abogado ng pamilya sa mansyon at kinausap ang heredera. Hindi daw alam ng dalawa na naririnig ni mamang ang kanilang pag-uusap mula sa kabilang silid. Attorney, ang bata-bata ko pa last will at insurance beneficiary na agad. Iha, importante yon. Lalo na dahil wala kang mga kapatid at malapit na kamag-anak. Tapos single ka at walang anak. Kapag may nangyari sa'yo at wala kang will at insurance beneficiary, pag-aagawan ng mga malalayo niyong kamag-anak na hindi mo naman kakilala ang maiiwang mana. Gusto mo ba yon? Naku, ganun ba? E di si Yaya Loretta na syempre ang ilalagay ko pansamantala habang single pa ako. I-prepare mo na, attorney, para mapirmahan ko. Sige. And once mag-asawa ka, babaguhin natin uli. Of course, attorney. Pero kahit makapag-asawa ako at magkaanak, magiging kaparte pa rin si Yaya. Well, that's up to you. By the way, mahalagang hindi ito malaman ni Loretta, ha? Bakit naman ho? For her protection ito. Kasi kapag alam niyang siya ang tagapagmana mo at may nangyaring masama sa'yo, siya ang magiging prime suspect. Naku, mapapahamak pa si Yaya. Kailangan niyang walang makaalam nito.
Natakot si Mamang sa sinabi ng abogado. Hindi niya ipinaalam kay Marife na narinig niya ang lahat. Pero biglang dumating sa buhay ni Marife si Phil. Laking gulat daw ni Mamang nang umuwi isang gabi si Marife. Nakasama na sa kotse si Phil. Yaya, tulungan mo kami. Sino yung kasama mong lalaki? Si Phil. Si Yaya Loretta ko. Yaya, pinagtanggol ako ni Phil kanina. Kumuntik na akong ma-hold up at baka napatay pa ako. O nakidnap kung hindi niya ako tinulungan. Pero napuruhan din siya. Ayaw namang magpadala sa ospital. Diyan muna siya sa ekstrang kwarto sa ibaba para makapagpahinga. Marife, magpapatuloy ka ng estranghero dito? Yaya, kung hindi dahil sa kanya, baka patay na ako ngayon. Nagtitinda siya ng yosi sa malapit sa pinaradahan ko ng kotse. Tapos nakita niya nung hinold up ako. Hindi siya nagdalawang isip na tulungan ako kahit na dalawa yung holdupper. At dahil nakialam siya, napansin na maraming tao yung kaguluhan kaya nagsitakbo yung mga holdupper. Wala na raw nagawa si Mamang. Doon nga pinatulog ang estranghero sa isa sa mga bakanteng silid. Marife, ikaw na ba yan? Marife, may kailangan ka ba? Ano ba yan? Nakakapangilabot naman dito. Kinaumagahan, nangangalumata raw si Phil nang makita nilang naghihintay sa may salas pagkagising nila. Oh, ang aga mong nagising ah. At parang hindi ka pa nakakapagpahinga ng maayos. Sigurado ka bang ayaw mong magpatingin sa ospital? Di lang ako nakatulog kagabi. Di kasi ako sanay sa ganito kalaking bahay. Marami akong naririnig. Parang umiingit yung sahig sa labas ng kwarto. Parang may naglalakad. Tapos may mga kumakalusko sa dingding at kisame. Lumang-luma na kasi itong bahay kaya siguro natakot ka. Mukha bang haunted house? Umiingit talaga ang mga sahig at dingding nito sa kalumaan. May tumakbo lang na mga daga sa ilalim ng mga sahig o sa pagitan ng mga dingding. Akala mo kung ano na. Ganun ba? Pero sabi ng mga tao, may nakikita raw silang mga dumudungaw sa bintana ng mga silid dito na wala namang gumagamit. Yaya, sabi-sabi lang yun. Huwag mo namang takutin si Phil. Hindi yun sabi-sabi. Ako rin. Maraming nagpapakita sa akin dito. Marami rin akong naririnig. Hindi lang ako matatakutin. Matatakutin pala itong si Phil. Oo nga pala. Aalis na ako. Okay na ako. Maraming salamat sa pagpapatuloy sa akin dito ha. Di ko lang kasi talaga kinayang umuwi kagabi. Halika, mag-almusal muna tayo. Sabay-sabay tayo ni Yaya. Naku, nakakahiya na. Saka hinihintay na ako ng baby ko. May pamilya ka na? Biyudo ako. Namatay sa panganganak ang asawa ko. Mahigit 1-year-old pa lang ang baby namin. Mag-almusal ka muna at baka mahilo ka sa gutom pa uwi. Mabilis lang naman to. Sige. Matagal ka nang nagtitinda ng yosi? Mula nung namatay ang asawa ko. Nakakahiya, no? Ang laki kong tao, nagtitinda lang ako ng yosi. Yun lang kasi ang kaya kong trabaho sa kondisyon ko eh.
Kondisyon mo? Bakit? Ano ba ang kondisyon mo? Sabi ng doktor, meron akong congenital heart disease. Pinanganak akong may diferensya sa puso. Kaya madali ako mapagod at nangingipuspos sa paghinga. Yung ibang araw, hindi na inaabot sa pagtanda sa sakit na to. Yung iba, baby pa lang, namamatay na. Kaya nung buhay pa ang misis ko, siya ang breadwinner. Nakakatulong lang ako sa pamamagitan ng pagtitinda. Huwag mo ikahiya yun. Hindi mo naman kasalanan na ipinanganak kang ganyan. Mabuti nga nagsisipag ka pa rin at may mabuti kang kalooban. Aba, mas malaki pa pala ang naging risk mo sa pagtulong sa akin. Sa kalagayan mong ganyan, posibleng ikaw pang napahamak. Siyempre, pag ganong sitwasyon, hindi mo na maiisip ang sarili mo. Emergency yun eh. Hindi lahat ng tao ganyan mag-isip. Yung iba nga sadyang iiwas pa sa gulo. Ikaw, may lehitimo kang dahilan para sana wag makialam kasi nga may sakit ka. Pero itinaya mo pa rin ang buhay mo para sa akin. Kaya maraming salamat talaga. Nako, walang anuman. Teka, kung dito ka na lang kaya magtrabaho, dito mo na rin patirahin ang baby mo. May makakasama pa kami ni Yaya at makakatulong ka sa mga magagaan na gawain dito. Di ba, Yaya? Ha? Kung hindi siya natatakot tumira dito. Talaga? Tatanggapin mo akong magtrabaho rito, Marife? At may isasama ko ang anak ko? Naku, napakalaking blessing niyan sa amin ni Buboy. Para kang anghel na hulog ng langit. Hindi raw sang-ayon si Mamang sa naging desisyon ni Marife, pero wala siyang nagawa. Ako daw yung baby na yun ni Phil, Miss Anne. Nung araw ding yun, dinala raw ako ng tunay kong ama sa bahay ni Marife at doon na kami tumira. Agad daw akong kinagiliwan ni Marife. Ang cute naman talaga ni Buboy, Phil. At kamukhang kamukha mo. Pareho kayong gwapo. Daig pa raw ni Marife ang tunay na ina. Pina-check up daw ako agad sa pediatrician at pinag-shopping ng lahat ng pangangailangan ng baby. Mamahaling mga gamit daw ang mga pinamili. At si Marife raw mismo ang nag-aalaga sa akin, katuwang ni Phil. Pero mukhang hindi lang si Marife ang natuwa sa akin. Mukhang nakagiliwan na rin daw ako ng maging iba pang mga hindi nakikitang nakatira sa mansyon. Phil, Yaya, tingnan niyo si Buboy. Nag-iisa lang dun sa kanyang crib pero tawa ng tawa na parang may nakikipaglaro sa kanya. Sabi nila pag ganyan daw, nilalaro ng anghel. Hindi kaya may nakikita siyang iba? Yung hindi natin nakikita at hindi anghel. Nako, wala namang magagawa yung mga multo kundi takutin tayo. Kung matatakot ka, pwede ka ngang mamatay sa takot. Pero kung alam mong wala naman silang ibang magagawa para saktan ka, hanggang dun lang sila. Kaya hindi ako takot sa kanila. Mas matakot kayo sa taong buhay na pwede kayong patayin. Yaya naman, mas nadodoble tuloy ang takot ko. Hindi lang daw ni minsan nangyari yung parang may mga nakikipaglaro sa akin, Miss Anne. Phil, Yaya, kinuha niyo ba si Buboy? Hindi. Bakit? Galing ako ng kusina. Paano ko kukunin yung bata? Sa sala.
Natagpuan daw nila akong nakaupo sa sahig ng salas, Miss Anne. Tumatawa na parang may kalaro. Buboy! Ay, naku, Diyos ko! Paano ka napunta dito? Sa playpen kita iniwan dun sa kwarto Kumuha lang ako ng milk mo. Baka marunong nang bumaba mula sa playpen. Mataas pa ang gilid nun para maakyat niya. Huwag na nating iiwan mag-isa si Buboy. Sorry, Phil. Hindi na nga talaga. Halika nga, Buboy. Hug kita. Ninervyos naman ako ng husto sa'yo Ano ka ba? Nahalata raw agad ni Mamang na may gusto si Marife kay Phil. At hindi nga nagtagal, nagkaroon na ng relasyon ang dalawa. Babe, sige na. Kantahin ulit natin yung ating theme song. Masakit na ang lalamunan ko, babe. Sige, kakantahan na lang kita. Close your eyes, give me your hand, darling. Do you feel my heart beating? Do you understand? Do you feel the same? Am I only dreaming? Is this burning? Ay, An eternal flame? Ay, nagising ang baby ko. ay salamat. Paboritong libangan ni Marife ang karaoke. At paulit-ulit niyang kinakanta ang Eternal Flame. Babe, yan na naman. Di ka ba nagsasawa? Nagsasawa ka na sa theme song natin. Baka nagsasawa ka na rin sa akin. Nagtampo naman agad ang baby ko. O, di kanta na tayo. Close your eyes, give me your hand, darling. Do you feel my heart beating? Do you understand? Do you feel the same? Am I only dreaming? Or is this burning an eternal flame? Pati baby, hindi kinakaya. Si Marife raw ang nagmamadaling magpakasal kay Phil. Babe, alam kong hindi ka maglalakas loob na mag-propose sa akin kaya pangungunahan na kita. Ayan, witness si Yaya. Will you marry me? Marife! Sigurado ka bang karapat dapat ako sa'yo? Of course! I love you. We love each other. Kahit wala akong ibang maipagmamalaki kundi ang sarili ko, handa akong pakasalan ka, Marife. Pero hindi kayo pwedeng ikasal. Ha? Bakit naman, Yaya? Ibig kong sabihin, wala pang 1 taon mula nang mamatay ang lola mo, Marife. Kailangan ninyong palampasin ang pagbababang luksa. Oo nga pala. Sige, we can wait. Pero pwede na nating simulan ng mga preparasyon. Huwag muna. Malas yun. Baka hindi matuloy.
Palampasin mo muna yung petsa. Ay, ganun ba? Isa pa, baka magtampo sa inyo ang lola mo. Mahal na mahal ka pa naman nun. Baka lalo kayong multuhin nun, sige. Oo nga babe, respetuhin natin ang namayapa. Mahirap nang magalit sa atin. Ay, sige. Mabuti pang maniguro na tayo. Palampasin na muna natin yung 1 year. Pero hindi raw talaga mapakali si Marife. Dahil hindi nasunod ang kagustuhang magpakasal, inuna ang honeymoon. Teka, what if mag-tour muna tayo, babe? Oo, mag-travel tayo together, Phil. Yung tayong dalawa lang. Kayong dalawa lang? Nako ha, kung hindi nyo isasama ang bata, hindi ko kayang alagaan si Buboy ng mag-isa. Sinasabi ko na sa inyo. Eh di maghanap tayo ng makakasama niyo ni Buboy. Yung kapitbahay naming nag-aalaga sa kanya dati, walang anak yun. Baka payagan ng mister na magtrabaho rito. Ay, good! At least kilala na siya ni Buboy at kabisado na niya si Buboy. That's perfect! Tatawagan ko muna yung mister niya bukas. Ipagpapaalam ko muna bago ko siya tanungin kung gusto niya. Pero malamang papayag si Jessa kasi mahal na mahal niya itong si Buboy eh. Naiyak pa nga nung umalis na kami ni Buboy doon sa tinitirhan namin. Oh, ang sweet naman. Napaka-lovable naman kasi talaga ni Buboy. Sana nga siya na ang makuha natin. Ipinasok nga raw ni Phil bilang yaya ko si Jessa, Miss Anne. Tulad ni Phil, takot din daw ito sa lumang mansyon, lalo na nung unang gabi nitong natulog doon. Ano yun? Nako, totoo pala yung warning ni Phil. Nakakatakot nga dito. Ay, pikit na lang, Jessa. Kaya mo to. Napansin nga raw ni Marife ang pangangalumata ni Jessa. Jessa, hindi ka ba nakatulog? Namahay ka? Ang dami kong naririnig kagabi eh. Ang daming umiingit na hindi ko alam kung ano. Parang may naglalakad sa labas ng kwarto. Hindi na nga ako nagpatay ng ilaw. Nako, baka hindi ka magtagal dito kung matatakotin ka. Hindi. Kakayanin ko. Hindi raw nagkasundo si Mamang at Jessa, Miss Anne. Habang nagta-travel si Marife at Phil, panay ang bangayan nila sa lumang mansyon. Jessa, pagtulog ang alaga mo, tumulong ka naman sa mga gawaing bahay. Bakit? Ikaw ba ang amo ko? Pareho lang tayo ng katayuan dito ah. At kinuha nila ako bilang yaya ni Buboy. Yun lang ang responsibilidad ko. Nagsumbong si Mamang kay Marife pag uwi nila Phil galing sa biyahe. Ay, ganun ba, Yaya? Hayaan mo, ngayong nandito na uli ako, mahahalinhan ko na siya sa pag-aalaga kay Buboy para makatulong din siya sa'yo. Akala ko, paalisin na siya ngayong andito na kayo. Kinumbinsi ako ni Phil na wag nang paalisin eh. Malaki rin kasi ang utang na loob niya kay Jessa at sa asawa nito. Matagal ding inalagaan si Buboy nang hindi nagpabayad. May padrino pala yan si Jessa. Kaya malaki ang ulo. Ay,
Yaya, nagustuhan mo ba yung pasalubong ko sa'yo na set ng earrings, necklace at bracelet galing India? 24 karat gold yun ha, ingatan mo. Tingnan mo din tong nabili kong sari. At itong katerno naman para kay Phil na kurta at pantalon. Ito yung suot nila sa India. Nagpa-picture nga kaming suot to eh. Gusto kong ipa-frame. Alam mo ba, Yaya, sa India pala nung araw, kapag namatay ang lalaking may asawa, isinasama sa pagsunog sa bangka yung buhay na misis niya. Sati ang tawag nila doon. Nakakakilabot no? Mabuti na lang bawal na yun ngayon. Illegal na. Pag ikaw ba namatay, papayag yang si Phil na magpasunog kasama mo? Uy, Yaya, ikaw talaga. Jelling na jelling ka talaga kay Phil. Alam mo namang hindi nababawasan yung love ko sa'yo kahit may Phil na ako. Mainit ang dugo ni Mamang kina Phil at Jessa. Inobserbahan niya ang mga ito at may napansin siyang kakaibang closeness ng dalawa. Ang bango-bango naman. Sino? Ang baby. Sinong baby? Si Buboy. Linawin mo kasi. Marife, may namamagitan kina Phil at Jessa. Hindi mo ba napapansin? Uy, Yaya, imposible yan. Magkakabarkada raw sila mula pa pagkabata. Sila ng mister ni Jessa. Kaya nga lang daw pinayagan si Jessa ng mister niya na mamasukan dito sa atin ay dahil nandito si Phil. Ewan ko sa'yo, pero iba talaga ang pakiramdam ko. See? Ikaw na mismo ang nagsabi, pakiramdam mo lang. Wala ka namang nakita. Hindi mo palang talaga matanggap si Phil. Pero Yaya, mahal na mahal ko si Phil. Ikamamatay ko kung mawala siya. Kaya please, for me, tanggapin mo na siya. Ikamamatay mo? Yes, Yaya, I swear. Isang araw, sinamahan daw ni Marife si Mamang na magpa-cleaning ng ngipin sa dati nilang dentista. Kaso, pagdating nila doon, naka-sick leave ang dentista. Ayaw ni Mamang na magpatingin sa reliever nito kaya umuwi na lang sila pagkatapos magpa-reschedule. Ay, ano ba yan? Oh, ano nangyari? Bakit tayo huminto? Ewan ko ba? Bigla na lang tumigil. Ayaw na rin mag-start. Kung kailan naman malapit na tayo sa bahay. Mabuti ka mo. Malapit na tayo sa bahay. Tara, lakarin na natin. Isang bloke na lang eh. Sa bahay mo na lang tawagan yung mekaniko. Nagugutom na ako. Safe namang iwan itong kotse dito. Sige, tara. Pero bago sila nakapasok sa bahay, Miss Anne, na-shock sila sa kanilang nakita mula sa labas ng bintana. Magkayakap na nakahimlay sa sofa sina Phil at Jessa. Suot ni Jessa ang sari ni Marife. Suot naman ni Phil ang kurta at katerno nitong pantalon. Sisigaw at susugod na sana si Marife. Pero pinigil siya ni Loretta at tinakpan ng kamay ang bibig niya. Shh! Makinig tayo.
Nagkubli sila sa ilalim ng bintana, Miss Anne. Mabuti nakatulog ng baby natin. Para naman may oras din tayo para sa ganito. Miss na miss ko na to eh. Bibihira lang tayong iniiwan ng dalawang bruha. Anak nila si Buboy. Shh! Makinig pa tayo. Babe, umihirit na naman sina Junjun. Tig-1,000 raw ulit. Buwan-buwan na to, ha? Pagbigyan mo na. Kung hindi naman dahil sa kanila, hindi natin magagawa to eh. Ang galing nilang umacting na hold-upper. Sa bagay, hindi naman acting yan dahil hold-upper naman talaga yung mga gago. Kaso nag-aalala ako eh. Baka palaki ng palaki ang hingin. Blackmail, baga. Isipin mo na lang na pangkapital natin yan. Papapasatin naman lahat ng to eh. Afford na natin yan. Pero kapag umabuso sila, sa huli, tsaka mo ipatira sa iba. Pagdating ng panahong yun, may pambayad na tayo sa liligpit sa kanila. Kaya kailangang makumbinsi ko agad si Marife na ipagbili tong hasyenda kasama tong bahay na to pagkatapos ng kasal. Para makonvert na sa cash. At makaalis na rin sa nakakatakot na bahay na to. Oo nga, kinikilabutan talaga ako dito eh. Mga hayop! Tayo na. Huwag kang maingay. Umalis muna tayo. Magplano tayo. Maingat silang lumabas ng bahay at bumalik sa kinaroroonan ng kotse. Mga walang hiya sila! Sinasabi ko na sa'yo, noon pa, ayaw mong maniwala sa akin. Ngayon, huling-huli na sila. Dapat kasi sinugod na natin eh. Hindi, lalayasan ka lang ng mga yun kung ganun ang ginawa natin. Huwag muna tayong magpapahalatang alam natin. May natitira pang sleeping pills sa bahay na gamit dati ng lola mo. Ilalagay natin sa pagkain nila mamayang gabi. Pagkatapos, igagapos natin sila at paaaminin. I-record natin ang pag-amin para maipahuli natin at maipakulong. Oo nga no, ang galing mo, Yaya. Oh, tawagan mo na sa cellphone si Phil at sabihin mong nasiraan tayo dito para maiayos nila ang sarili nila bago tayo makabalik doon. Ayusin mo rin ang sarili mo. Mag-retouch ka ng makeup. Ganoon nga ang ginawa nila, Miss Anne. Nang makatulog ang dalawa, naisip ni Marife na muling isuot kay Jessa ang sari at kay Phil ang kurta at pantalon. Itinali nila ang dalawa sa mabigat na sofa na nara. Ano yan, Yaya? Gas at lighter. Sasabuyan muna natin sila ng tubig para magising. Pagkatapos, sabuyan mo ng gas at ipakita mo ang lighter para matakot at umamin. Ha? Kunwari lang naman. Para talagang umamin. Sobrang itim ng budhi ng mga yan. Hindi basta-basta aamin kung hindi natin tatakutin ng husto. At ganoon nga ang ginawa nila, Miss Anne. Nagising na lang ang dalawa ng sabuyan ng malamig na tubig sa mukha. Tumutugtog daw sa background ang theme song ni na Marife at Phil na Eternal Flame. Ha?
Ano to? Marife, bakit kami nakatali? Ano yan? Bakit amoy gasolina? Bakit may hawak ang lighter? Marife! Huwag mo ilapit yan! Baka walin mo kami! Ano nangyayari? Asan si Buboy? Maawa ka, Marife! Si Buboy? Ang anak nyo? Bakit hindi kayo magsabi sa akin kung anong tunay na nangyayari? Umamin na kayo! Nakita namin kayo kanina. Suot-suot nyo yan. Sa inyo pala bagay eh. Bagay kayong magsama sa impyerno. Alam nyo ba ang lumang tradisyon sa India na ipinagbabawal na ngayon? Yung sinusunog ang asawa kasama ng mister? Yun ba ang gusto nyo kaya nyo sinuot yan? Ha? Hindi, Marife. Patawarin mo na kami. Parang awa mo na. Dala lang ng pangangailangan. Pangangailangan? Ang lakas-lakas ninyong dalawa. Pwede kayong magtrabaho ng marangal. May sakit ka nga ba? Ha? Duda ko ngayon wala. Gawa-gawa nyo lang din yun ano. Pinlano nyo lang talaga akong hututan. Pati yung pang-hold up, setup lang pala. Patawad, Marife, please. Please, ayoko pa mamatay. Isuplong mo na lang kami. Ipakulong mo na lang kami. Aamin ako sa mga pulis sa korte. Sa lahat. Talagang ipapakulong ko kayo. So, inaamin yung kunwari lang yung hold up para magkaroon ako ng utang na loob sa'yo, Phil? Ha? Sagot! Oo. At anak ninyong dalawa si Buboy. Hindi ka biyudo. Oo. Pero hindi kami kasal. Kung magpapakasal tayo, legal yun. At mapupunta sana sa'yo ang lahat ng kayamanang ito. Ano? Balak nyo ba sana akong patayin? Hindi! Hindi, Marife! Pero, mamamatay tao kayo. Narinig namin kanina na balak ninyong ipapatay yung mga kasabot ninyong holdupper kapag lumaki ang hinihingi nilang pang-blackmail sa inyo. Patawarin niyo na kami. Patawarin niyo na kami. Marife, ipakulong mo na lang kami. Kahit pang habang buhay payag ako, huwag mo lang kami patayin. Parang awa mo na. Wala kayong kwentang mga magulang. Hindi kayo karapat-dapat sa anak ninyo. Tatawag ako ng polis. Yaya! Yaya, gasolina yan. Nababasa ako. Yaya! Huwag! Huwag mong sindihan yan. Madadamay ako. Sila ang damay dito. Damay sa kahihinatnan mo. Pero ginusto rin nila ito. Nagbalak din sila ng masama. Pues, magsama-sama kayo. Ihinagis ni Mamang ang nakasinding lighter kay Marife. At agad na nagliyab ang eredera ng mga Durano. Yaya, bakit? Tulungan mo ko. Yaya! Yaya! Bakit? Itanong mo sa pamilya mo sa impyerno. Ilayuan mo kami! Ilayuan mo kami! Ilayuan mo kami! Ilayuan mo kami! Habang nagkakakawag ang nagliliyab na si Marife, nadapa ito sa nakatali na sina Phil at Chessa. At dahil basa ng gasolina, ay agad din silang nagliyab. Natutulog daw ako sa kuna sa kwarto noon, Miss Anne. Tinakbo raw ako ni Mamang at habang kumakalat ang apoy sa lumang mansyon, ay itinakas niya ako palabas.
Loretta! Loretta! Loretta. Loretta! Loretta! Tulong! Sunog! Tulungan niyo kami! Hindi naapula ang apoy. Sa kalumaan ng bahay ay mabilis itong natupok at dahil malayo yun sa mga kabahayan, ay malayo rin ang tinakbo ni Mamang bago siya nasaklolohan. Kinausap ng mga investigador si Mamang. Narinig ko silang nagsisigawan. Nagselo si Marife. Inaakusahan niyang may relasyon sina Phil at Jessa. Nakita kong may hawak siyang gasolina at lighter, kaya hindi makalapit sa kanya yung dalawa nung sinabuyan niya sila ng gasolina. Na-corner niya sila sa sulok ng salas kaya hindi rin sila makatakbo. Inawat ko si Marife. Alam kong hindi ako magagawang saktan ng alaga ako. Pero nagpumiklas siya at nabasa rin siya ng gasolina. Pati nga ako nasabuyan. Natakot ako kaya umatras ako. Saka sinindihan ni Marife yung lighter at sinugod niya yung dalawa. Tumakbo na ako bago ako maabot ng apoy. Kinuha ko si Buboy para iligtas. Naniwala kay Mamang ang mga investigador. Sa kanya napunta ang lahat ng kayamanan ng mga Dorano. Binenta niya ang hasyenda at inampun niya ako ng legal. Sa Mindanao kami nanirahan. Siguradong ang pinakamalaking katanungan ninyong lahat, Miss Anne, ay kung bakit ginawa yon ni Yaya Loretta sa alaga niyang si Marife. May malalim daw na dahilan si Mamang. May mga kahindik-hindik pang mga pangyayari bago pa man nagkakilala sina Marife at Phil. May kwento sa likod ng mga boses mula sa karimlan na patuloy na tumatawag sa kanya. Hindi ko matanggap na ang nakagisnan kong ina ay isa palang mamamatay tao, Miss Anne. At ang mga pangyayaring isasalaysay ko ang nagtulak sa kanya para magkaganoon. Hinding-hindi ko sinasang-ayunan ang mga ginawa niya. Pero ito ang kanyang kwento. Disiotso lang si Mamang nang makilala niya si Mario Dorano na uniko iho at eredero ng asenderong pamilya. 26 na si Mario noon at isang bagitong doktor na sumasa ilalim sa residency sa ospital para maging espesyalista. Doon din sa ospital na yon nagtatrabaho bilang server sa canteen si Mamang. Napakagwapo raw ni Mario, kaya matindi ang crush niya rito. Bagay na napansin ng binata at lagi raw itong nakangiti sa kanya. Nung minsang pauwi si Mamang ng hating gabi mula sa shift niya sa kantin at malakas ang ulan, tumigil sa tabi niya ang kotse ni Mario. Loretta, sakay na. Ihatid na kita. Ha? Naku, nakakahiya naman, Dok. Huwag na.
Basang-basa ka na oh. Baka mapulmonya ka niyan. Tsaka puno na mga bus at jeep pag ganitong panahon. Halika na. Sige na nga. Oh, may extra t-shirt ako dito. Palit mo muna dyan sa blouse mong basa. Ay naku, huwag na. Mapupulmonya ka nga. Lalo pat naka-aircon tayo. Hindi naman tayo pwedeng magbukas ng bintana at papasukin tayo ng ulan. Paano? Huwag ka na mahiya dyan, magbihis. Doktor ako. Saka hindi naman kita papanoorin eh. Magbihis ka na, magdadrive ako. At saka huwag ka mag-alala, hindi ka makikita sa labas. Tinted yung salamin nitong kotse. Nga pala, sakit ay atid? Sa may Sampaloc kami, Dok. Pero ituturo ko na lang sa'yo hanggang kanto. Eskinita pa yung inuuwian ko eh. Hindi makakapasok itong kotse mo. Saka makakagalitan ako ng tita ko kapag nakitang may naghatid sa akin. Nakatira ka sa tita mo? Bakit? Nasaan ang parents mo? Di ko na sila nakilala. Nakababatang kapatid ni Tita Belen ang nanay ko. Iniwan daw ng tatay ko pagkatapos namatay sa panganganak. Kaya napilitan si Tita Belen na kupkupin ako. Mahirap din naman sila. 5 ang anak niya, kaya hanggang grade 6 lang nila ako napag-aral. Buti nga tinanggap ako sa kantin kahit di ako nakapag-high school. Dati, tumutulong lang ako sa paglalabada ni Tita Belen. Mas malaki ang sahod sa kantin. Lumaki ang naitutulong ko sa bahay. Ganun ba? Siguro tinanggap ka sa kantin dahil ang ganda-ganda mo at maamo ang personalidad mo. Pang frontliner ka talaga. Nakakagana kumain kapag ikaw yung nagsiserve. Naku ha? Lori? Can I call you Lori? Mas bagay sa'yo eh. Ha? Sige, bahala ka. Okay lang ba na kumain muna tayo? Kanina pa kasi yung dinner ko eh, midnight na. Pagdating ko sa bahay namin, malamang tulog na lahat ng tao at nasa ref na lahat ng pagkain. Pagod na ako para mag-init pa eh. Naku, naabala pa tuloy kita. Bababa na lang ako dyan sa bus stop. Naku, hindi. Nire-request nga kita na samahan ako sa pagkain eh. Para naman may kasabay at kakwento ako, di ba? Nakaka-stress yung duty kong katatapos lang eh. Ano, pwede ba? Please? Sige. At yun na nga ang naging simula ng pagkakamabutihan ni na Mamang at Mario Durano, Miss Anne. Inilihim nila ang kanilang relasyon. Magagalit si Tita Belen kapag nalamang may boyfriend ako. Hindi lang naman ikaw ang pinagbabawalan eh. Ako rin. Kahit doktor na ako, kailangan ko pa rin yung pangako ko sa parents ko na magiging ganap na espesyalista muna bago magkaroon ng pananagutan. Kaya ganito muna tayo sa ngayon. Pero nangyari ang di inaasahan, Miss Anne. Nabuntis si Mamang. Imposible. Di ba binibigyan kita ng pills? Kasi may araw yata na nakaligtaan ko. Naku naman. Bakit ngayon mo lang sinabi? 5 buwan na kamon di ka dinadatnan? Kasi akala ko nahuli lang. Nangyayari naman kasi sa akin na may mga buwan na hindi ako nireregla. Minsan 2 o 3 buwan. Kaya hintay lang ako ng hintay. Sorry. Sorry, Mario. Palalayasin ako ni Tita Belen kapag lumaki ang tiyan ko. Anong gagawin natin? Ganito. Sige. Magdala ka ng mga damit mo bukas. Hindi ka na uuwi sa tita mo bukas ng gabi. Ha? At hindi ka na rin babalik sa kantin. Anong plano mo? Nagtitiwala ka ba sa akin? Siyempre. Lori, hindi natin pwedeng buuin yan. Wala pa sa tamang oras.
Kailangan nating ilaglag. Ilalaglag? Huwag ka mag-alala, doktor ako. Kayang-kaya ko yan at sa tamang panahon, magkakaanak pa tayo. Doon natin gagawin yung procedure sa isang bahay namin. Mabilis lang yan. Pagkatapos, ikukuha kita ng ibang matitiran at susuportahan kita. Muling nagtiwala si Mamang. Dinala siya ni Mario sa kanilang asyenda. Pero sa kabilang dulo na pinakamalayo sa ancestral house ng mga Durano. Gabi na sila nakarating doon. Ang nadatnan nila ay isang napakaluma ng bahay na mukhang ilang dekada nang walang nakatira. Napakadilim ng buong bahay at ng paligid. Nakakahuyan. Mario, nakakatakot naman dito. Mabuti dito. Walang makakakita sa atin. Malapit na to sa hangganan ng asyenda. Walang nagagawi dito. Alam mo, matandang dalaga yung kapatid ng lolo ko yung huling tumira dito. Kasama naman ang katulong niya. At nung namatay siya, wala nang gumamit ng bahay na to. Kaya halika na. May kuryente ba dito? Disconnected na to sa linya. Pero may dala akong ilaw na di baterya. Ang dumi-dumi. May dala akong plastic na ilalatag sa dining table bago ko latagan ng kutsyon na hihigaan mo. Kung mag-alala, kompleto yung dala natin. Sanay ako sa mga surgery na ginagawa namin sa rural areas at sa mga outreach programs namin. Lubos ang tiwala ni Mamang sa kakayanan ni Dr. Mario Durano, Miss Anne. Oh, gana. Kapag naturukan ka nito, makakatulog ka na. Miss Anne, buong akala ni Mamang ay makakatulog nga siya at pagising niya ay tapos na ang kanilang problema. Pero hindi ganoon ang nangyari. Unti-unting kumalat sa kanyang katawan ang itinurok na anesthesia. Naramdaman niyang unti-unti rin siyang nanghina hanggang sa hindi na niya maigalaw ang kahit na anong bahagi ng kanyang katawan. Hindi na rin niya maidilat ang kanyang mga mata. Pero ang kanyang ulirat ay nanatiling gising. Naririnig niya ang kalansing ng mga instrumentong inihahanda ni Mario. Ibinuka ni Mario ang kanyang mga binti. Ramdam ni Mamang ang mga kamay ni Mario. Gusto niyang sumigaw na nakakaramdam pa siya pero walang tunog na lumabas mula sa kanyang bibig. Naramdaman niyang may ipinasok na kung anong malamig na instrumento sa kanyang puwerta. Humihiyaw na si Mamang sa kanyang isipan pero hindi siya makagalaw at hindi makainik. Para siyang nakakulong sa isang bangungot pero sa tunay na buhay. Hindi raw kayang ilarawan ng mga salita ang torture na naranasan ni Mamang sa mga sandaling yon, Miss Anne. Ramdam niya na kinakayod ng instrumentong may parang mga matatalim na kuko ang kanyang kalamnan sa loob ng kanyang sinapupunan. Paulit-ulit. Pinagdarasal niyang mawala na sana siya ng ulirat pero nananatiling gising ang kanyang isip. Hindi siya makagalaw o makasigaw pero parang lalong naging sensitibo ang kanyang kalamnan. Hindi niya alam kung gaano katagal bago inilabas ni Mario ang instrumento mula sa kanyang katawan. Akala niya ay hindi na matatapos ang pagkayod sa kanyang sinapupunan.
para siyang mababaliw sa sakit. Nang tumigil si Mario, dinig na dinig pa rin ni Mamang ang pagkausap nito sa sarili. Too much blood. Hindi dapat ganito eh. Hindi dapat ganito. Pulse rate is falling. Mamamatay siya. Anong gagawin ko? Lisensya ko to. Walang dapat makakita sa bangkay. Think, Doc. Think. Sa kabila ng kanyang matinding paghihirap, pilit na inalam ni Mamang kung ano ang pinaplano ni Mario para sa kanya. Nanaigang kanyang determinasyong mabuhay. Yung ilog sa kabila. Oo, nasa labas na yun ng asyenda. May the body down with rocks para hindi lumutang. Tama. One thing at a time para walang makaligtaan. Walang dapat na maiwan na bahid ng dugo dito, fingerprints. Hindi siya makagalaw o makaimik pero ramdam ni Mamang ang lahat ng ginawa ni Mario nang ibalot siya nito sa kumot at ikarga sa kotse. Nang muli siyang ibaba ni Mario mula sa kotse, ramdam ni Mamang ang paghila nito sa kanya sa lupa. Sa paa siya nito hinawakan at tumama sa napakaraming bato ang kanyang ulo at likod habang kinakaladkad siya. Hindi pa rin siya nawala ng malay. Okay, kailangan ng malaking bato. Shoot! Chupi! Alis! Chupi! Okay, Doc. Keep calm. Huwag tatakbo. Walk slowly papunta sa kotse. Oh, shit. I'm getting out of here. Bahala na. Diablo! Halika na! Oh, babae ito ah. Kailangan natin siyang sagipin. Sa puntong yun lang daw nawala ng ulirat si Mamang, Miss Anne. Nang muli siyang magising, ay nakaratay na siya sa loob ng isang madilim na kubo. Ang una niyang nakita ay isang matandang babae na nakatunghay sa kanya. Mabuti at gising ka na. Maraming salamat po. Ako po si Loretta. Hayop siya! Hayop siya! Ikinuwento ni Mamang ang lahat-lahat sa matanda, Miss Anne. Naturingan siyang doktor pero walang alam. Malamang mali ang anesthesia na itinurok niya sa iyo, kaya ka nagdusa ng ganon. At hindi rin naman niya alam ang kanyang ginagawa kaya muntik ka na maubusan ng dugo. Tinangka kanyang ihulog sa ilog dahil inakala niyang mamamatay ka na. Ayaw na niyang maghirap na ilibing ka pa. Umatras lang siya dahil natakot siya sa aso kong si Diablo. Pero malamang buong akala niya ay bangkay ka na nang iniwan niya. Nung natagpuan kita, halos wala ka nang ang pulso. Sobrang dami kasi ng dugo na nawala sa iyo. Kung hindi ako ang nakakita sa iyo, abay, siguradong natuluyan ka na nga. Alam mo bang halos 1 linggo ka nang tulog dito sa kubo?
Gumigising ka ng sandali pero hindi mo yun matatandaan. Sapat lang yung mga sandaling yun para masubuan kita ng masustansyang sabaw at tsaang gamot. Paano niyo ako napagaling? Nanggagamot ako. Pero hindi sa paraan ng mga doktor. Matatakot ka ba kung sasabihin kong may kakaiba akong kapangyarihan? Bakit po ako matatakot kung yun nga mismo ang nagligtas sa akin? Pero anak, may isang bagay na hindi ko kayang gamutin. Sinira niya ang bahay bata mo. Hindi ka na pwedeng magkaanak. Walang iya siya. Kailangang magbayad siya. Pagbabayarin natin siya. Ikaw nga ang napapanaginipan ko. Ikaw ang matagal ko nang hinihintay. Tutulungan natin ang isa't isa. Po? Hindi lang ikaw ang maraming sisingilin sa pamilyang Durano, Loretta. Ako rin. Kaya magtutulungan tayo. Anong ginawa sa iyo ng pamilya Durano, Nanay Coring? Dati kaming mga tauhan sa loob ng hasyenda mula pa sa panahon ng mga magulang ko. Nagsasaka ang asawa ko at katulong ako sa malaking bahay ng mga Durano. Bagong kasal pa lang ako noon kaya wala pa kaming anak. Umuwi galing Maynila si Mariano. Ang lolo niyang si Mario. Binata pa yun noon at doon nag-aaral sa Maynila. Demonyo ang lalaking yun! Pinagsamantalahan niya ako! Nagsumbong ako sa kanyang mga magulang pero ako ang pinaratangan nilang gumagawa lang ng kwento para manghuthot ng pera. Ipinagtapat ko ang lahat sa asawa kong si Delphine. Sa galit niya, sumugod siya sa mansyon. Pinagbabaril siya ng mga bodyguard ng pamilya Durano. Naabswelto sila sa batas dahil nasa loob siya ng bahay ng mga Durano at may dala siyang panaksak. Pinalayas nila ako mula sa hasyenda. Mula noon, dito na ako sa gubat tumira. Alam na mga magsasaka ang tunay na pangyayari. Kilala rin nila ako bilang manggagamot, kaya nagtulong-tulong sila na igawa ako ng kubo na malapit sa ilog. Sa akin sila nagpapagamot at binibigyan nila ako ng pagkain. Ganoon ako nabubuhay hanggang ngayon. Talaga palang malademonyo ang pamilyang yan. Dalawang taong nanirahan si Mamang sa piling ni Nanay Coring, Miss Anne. Naging parang pangalawang ina niya ito. Ang hindi niya naramdamang pag-aaruga mula sa kanyang tita Belen ay sa matandang babae niya naranasan. Sa loob ng 2 taon, itinago siya ni Nanay Coring mula sa mga taga-asyenda. Sa tuwing may nagpapagamot sa matanda ay hindi lumalabas ng kwarto si Mamang. Hindi rin siya lumalabas ng kubo liban sa madaling araw at sa gabi. At lagi ay nasa may likod siya ng kubo. Nakakubli sa kung sino mang darating mula sa asyenda. Mahalaga raw ito sa kanilang plano, sabi ng matanda. Isang araw, kinausap ni Nanay Coring si Mamang. Loretta, naalala mo ba noong sinabi ko sa iyo na napapanaginipan na kita bago pa tayo nagkakilala? Opo. Panahon na para isakatuparan natin ang napanaginipan ko. Ibinalita sa akin na darating ngayong gabi sa hasyenda si Mario. Kasama raw ang asawa at anak. Nag-asawa at nagkaanak pa ang hayop na yun? Nanumbalik na ang lakas ng katawan mo at isipan. Naituro ko na ang mga kailangan mong malaman. Handa ka ng maningil. Liban na lang sa isang bagay.
Kailangan kong ilipat sa'yo ang aking kapangyarihan. Mahalaga yan sa pagtatagumpay natin. Tatanggapin mo ba? Po? Paano yun, Nanay Kuring? Kailangang mailipat ko sa bibig mo ang orasyon sa mismong sandali ng aking pag-aagaw buhay. Po? Hindi! Ayoko! Wag mo akong iwan, Nanay Kuring! Yun lang ang paraan, anak, para tayo ay makapaningil. Ano pa ang halaga ng natitira kong buhay kung hindi ako makakapaghiganti? Ito lang ang hinihiling kong kapalit ng pagsagip ko sa iyong buhay. Nanay Kuring! Basta pagkatapos na mailipat sa iyo ang orasyon, umalis ka agad. Sa gubat ka maglakad patungo sa daraanan ng kotse ni Mario. Paano po? Hindi ko alam ang daan. Ako ang bahala. Ituturo ko sa iyo. Pero paano? Lagi mo akong makakasama, Loretta. Hindi ako lalayo sa iyo. Tandaan mo yan. Pero basta na lang bakit ang iiwan dito? Huwag mong problemahin ang katawang lupa ko. Bahala na ang kapangyarihan ko. Paano si Diablo? Huwag mo ring problemahin yun. Karugtong ng kapangyarihan ko si Diablo. Sumunod si Mamang sa kagustuhan ng naging nanay-nanayan niya, Miss Anne. Uminom daw ang matanda ng mabagsik na tsaang nakalalason. Lumapit ka na, Loretta. Oh, opo. Ano man naman at alam. Ano man ang nasama na. Ano man. Nanay Kuring! Loretta, halika na. Ha? Nanay Kuring? Opo. Opo. Hindi niya kabisado ang gubat. Mabuti na lang maliwanag ang buwan. Hindi rin niya alam kung saan ang direksyon patungo sa kalsada ng asyenda. Diablo? Sundan mo si Diablo. Nanay Kuring? Sundan mo si Diablo. Opo. Simula raw doon, Miss Anne, ay lagi nang bumubulong kay Mamang, ang kanyang Nanay Kuring. Lahat daw ng ginawa niya mula sa mga oras na yon ay ayon sa mga binubulong ni Nanay Kuring. Hindi ko alam kung totoo yon o nagkaroon ng mental breakdown si Mamang at hallucination niya lang yon. Basta yon ang kanyang paniniwala. Sumunod siya sa bulong at sa asong si Diablo hanggang sa marating nila ang bahagi ng kalye ng asyenda na malayo sa mga kabahayan. Siya namang may paparating na sasakyan. Loretta? No! Imposible! Honey! Nang lapitan daw ni Mamang si Mario, duguan ito at naghihingalo na. Kamusta, Doc Mario? Naalala mo pa ba ang babaeng ihuhulog mo dapat sa ilog? Loretta!
Pero nagkamali ka. Kasi iniwan mo akong buhay. Ako, hindi ko gagawin ang pagkakamaling yun. Magsama kayo ng lolo mo sa impyerno! Kulang pa ito sa lahat ng ginawa ninyo! Siniguro daw ni Mamang na wala ng buhay si Mario Durano bago niya ito iniwan. Patay na ang asawa ni Mario nang lapitan ni Mamang. Pero buhay ang sanggol. Kunin mo ang bata. Siya ang susi sa lahat. Muling sumunod si Mamang sa ibinulong sa kanya. Kinuha niya ang sanggol. Nakita niyang nakaborda sa damit at kumot nito ang pangalang Marife. Paglayo raw nila mula sa kotse ay agad iyong nagliyab at sumabog. Nagsisigaw si Mamang na humingi ng saklolo habang tumatakbo hanggang sa matagpuan siya ng mga magsasaka na taga-asyenda. Ginapang ko palabas ng kotse si baby. Tapos sumabog na. Andun sina sir at ma'am. Nagpakilala si Mamang na yaya ng sanggol. Sinabi niyang unang araw pa lang niya yon. Sakaling ang alam ng mga magulang ni Mario ay walang yaya ang bata. Labis ang pasasalamat ng lolo't lola ni Marife sa kanya. Iniuwi siya sa mansyon sa hasyenda kasama ng sanggol. Kawawa naman si Baby Marife, maagang naulila. Mahal na mahal pa naman siya ni na Sir Mario at Ma'am Faye. Pati nga pangalan niya galing sa pinagdugtong nilang pangalan. Andito ako palagi sa tabi mo. Nanay ko rin. Ang puot ni Mamang kay Mario ay tumulay sa sanggol na si Marife, Miss Anne. Gusto niya na raw itong patayin sa mga sandaling yon. Huwag, Loretta. Hindi pa ito ang tamang oras. Kailangang mahalin ka ng batang yan. Kailangan pagkatiwalaan ka katulad nung kung paano ka nagtiwala sa kanyang ama. Saka ka maningil. Ganon nga ang ginawa ni Mamang, Miss Anne. Kaya siya naging pinakamahalagang tao sa buhay ni Marife hanggang sa pagdadalaga nito. Ang lolo ni Marife, si Mariano Durano Jr., ang naging sunod na biktima ni Mamang. Kaisa-isang anak ito ni Mariano Durano Sr. na gumahasa kay Nanay Kuring noong siya'y bagong kasal. Anak siya ng demonyo, Loretta. Kitilin mo ang buhay ng anak ng demonyo. Pero pahirapan mo muna. Mahilig sa tsaa ang matandang lalaki. Doon daw hinahalo ni Mamang ang halamang gamot na unti-unting sumisira sa kidneys. Pagkaraan ng ilang buwan ay kinailangan na ng matanda ang dialysis. Hanggang sa maging araw-araw ang dialysis bago ito tuluyang namatay. Butot balat na ang matanda bago namatay. Uuwi na sa impyerno ang anak ng demonyo. Sa lola ni Marife ay iba ang naging taktika ni Mamang. Ginawa raw niya ang lahat para
makagiliwan ito. Kaya noong malapit ng mag-21 si Marife, madali niya na itong nasulsulan laban sa iba pang mga katulong sa bahay. Isa-isang pinaalis ang mga yon. Kinailangan ni Mamang na walang makapagmatsyag sa mga gagawin niya sa oras na mailipat kay Marife ang mana nito. 21, Lorena. Hintayin mong 21 si Marife para siya at hindi abogado ang magdedesisyon sa mana. Noong wala na silang mga kasama sa bahay, tsaka naman unti-unting nilagyan ni Mamang ng halamang gamot ang pagkain ng matandang babae. Pangontra yun sa mga gamot nito para sa alta presyon at sakit sa puso. Sa loob lang ng 1 taon, ilang buwan matapos mag-21 si Marife, inatake sa puso ang lola nito. At nailipat nga sa eredera ang lahat ng kayamanan ng mga Durano. Tama nga raw si Nanay Coring, Miss Anne. Nagdesisyon agad si Marife na si Mamang ang maging beneficiary sa kanyang last will and testament at sa kanyang life insurance sakaling may mangyari sa kanya habang wala pa siyang asawa't anak. Makakapaningil na tayo ng lubusan, Loretta. Pero naging sagabal sa plano ni na Mamang ang pagdating ni na Phil at Jessa sa buhay ni Marife. Kaya ginawa ni Mamang ang lahat para mapaalis ang dalawa. Doon, nabisto ang panloloko ni na Phil at Jessa. Sinulsula ni Mamang si Marife na patulugin at igapos ang dalawa. Pumayag lang si Marife na takutin ng gasolina at lighter ang mga traidor. Hindi nito akalain na may maitim na balak si Mamang. Yun na ang pinakahihintay na huling paghihiganti ni na Mamang at Nanay Coring. Sinunog ni Mamang ng buhay si Marife Durano, anak ni Mario Durano at apo sa tuhod ni Mariano Durano Sr. Kasamang sinunog ng buhay ang tunay kong mga magulang. Hindi pwedeng may maiwang mga saksi. Kahindik-hindik ang ikinuwento ni Mamang. Tinubos ng kawawang si Marife ang mga utang na dugo ng kanyang ninuno at ama. Wala siyang naging kasalanan kundi ang magtiwala at mahalin si Mamang tulad ng ginawa ni Mamang na pagmamahal at pagtitiwala kay Mario Durano. Niligtas ako ni Mamang dahil nakatuwaan na raw ako ni Nanay Coring. Kaya raw parang lagi akong may kalaro na hindi nila nakikita. Ngiti na ang bebe na yan. Naku, ang gwapo naman talaga ng bebe ko. Si Mamang lang ang nakakarinig ng boses ng patay ng matanda na nakikipaglaro sa akin. Hindi nga raw kasi nagkaanak si Nanay Coring. Si Mamang din ay hindi na maaaring magkaanak kaya inampon niya ako. Dahil hindi pa kasal sina Marife at Phil noong sabay-sabay silang pinatay, kay Mamang napunta ang lahat ng kayamanan ng pamilya Durano. Ibinenta niya ang lahat ng ari-arian ng mga Durano at dinala niya ako sa Mindanao. Doon siya namili ng bagong mga ari-arian. Nang magkaisip ako, ang sabi niya sa akin ay anak niya ako sa pagkadalaga. Huwag ko na raw hanapin ang aking ama dahil wala itong kwentang tao.
naniwala naman ako. Pati birth certificate ko ay pineke pala niya. Kung sa bagay, totoo nga naman na ang tunay kong mga magulang ay mga walang kwentang tao. Tuso at manloloko ang mga ito. Napakarumi pala ng perang minana ko sa pagkamatay ni Mamang Miss Anne. Hindi ko maatim na mabuhay mula sa kayamanang tinubos ng dugo't buhay ng napakarami. Pinaiikot ko na lang ang income mula sa kayamanang yon para maipamigay sa mas marami. Palihim akong nagbibigay sa mga scholarship funds, charity foundations at iba pa. Hanggat maaari, namumuhay ako ngayon ng simple mula sa sarili kong pinagtatrabahuhan. Sana sa ganitong paraan, mabayaran ko kahit papaano ang naging mga kasalanan ng lahat ng may kaugnayan sa kayamanang yon. Itong pagsasalaysay ko kahit papaano ay nakakabawas ng tensyon sa aking dibdib. Walang dudang isa ang pambabarang sa pinakamapanganib na kakayahan ng mga alagad ng dilim. Maaaring simpleng sakit lang ang idulot nito sa isang tao, ngunit maaari ring maghasik ng sukdulang lagim sa marami. Lalo na kung hahaluan ng masidihing galit. Kaya naman, kapag kutob mo ay barang o kulam na ang iyong nasasaksihan o nararanasan, huwag ka nang magdalawang isip. Maghanap ka na agad ng paraan upang mailigtas ang sarili. Bago pa mahuli ang lahat para sa'yo. At yan mismo ang dinanas ng ating letter sender ngayong araw na si Elma. Ating pakinggan at alamin kung paano niyanig ng pambabarang ang kanyang buhay at paano siya nakaligtas. Ako po ang inyong lingkod, Miss Anne. At ito po ang kwentong Takip Silim. Isang mapagpalang araw sa inyo, Miss Anne. Kumusta rin sa lahat ng mga nakikinig at pati na sa mga bumubuo ng kwentong Takip Silim. Itago niyo na lang ako sa pangalang Elma. 62 years old ng General Trias, Cavite. Sana po ay maisulat ko ng maayos itong ikukwento ko. Dahil medyo nahihirapan akong gumamit nitong cellphone ngayon. Hindi po kasi ako sanay at nakikihiram lang ako ng cellphone ng anak ko. Itong ikukwento ko ay nangyari noon pang 1989 sa isang liblib na baryo sa may Zambales. Isa po akong midwife o kumadrona na noon ay nadestino sa nasabing lugar. Malinis ang pakay ko roon, ngunit hindi ko naman inaasahang isang malagim na pangyayari pala ang nag-aabang sa akin. Miss Anne, ito yung panahon kung kailan sobrang kulang pa ng mga nurse at doktor. Kaya pati kaming mga kumadrona ay gumaganap na rin bilang pansamantalang mga nurse sa maliliit na mga baryo. Ang ibig kong sabihin, maliban sa pagpapaanak,
nanggagamot na rin kami ng mga simpleng karamdaman. Bawal kong tutuusin pero lumalabas kasing wala nang ibang pagpipilian noon. Maayos naman akong nakarating sa pakay kong baryo kahit ginabi na ako sa biyahe. Bagamat liblib, mukha namang payapa kung titingnan. Napakaganda rin kung tatanawin ang bundok Pinatubo sa may kalayuan. Medyo kakaiba nga lang ang karamihan sa mga taga roon. Kasi iba ang titig nila sa akin. May nakita pa akong isang matandang nagpapausok ng mga halaman sa isang dako. Mabuti na lang, sinalubong naman ako ng maayos ng mga taga-barangay. May inatasan ng kanilang kapitan para magturo sa akin kung saan ang health center at ang matutuluyan ko. Dito na po, ma'am. Dito ho yung tutuluyan ninyo. Pasensya na po talaga kung medyo maliit lang. Ano ka ba? Wala yun. Ayos na ako rito. Malinis at desente naman eh. Tsaka sabi ko naman, di ba? Ate Elma na lang ang itawag mo sa akin. Masyadong porma lang, ma'am. Hindi ako sanay. Sige po, Ate Elma. Basta, tawagin niyo na lang ako kung may kailangan kayo. Diyan lang naman ako nakatira. Sa tapat ng center. Sige, tatandaan ko yan, ha? Ay, oo nga pala. Magtatanong na rin ako. Ano po yun, ate? Totoo bang maraming nagkakasakit dito sa inyo nitong mga nagdaang linggo? Opo. Totoo po. Maraming nagkakalagnat, tapos ubo at sipon. Yung iba naman, tinutubuan ng kung ano-ano sa balat. Mariusep naman. Bakit hindi ako sinabihan ng opisina bago ko pumunta rito? Mukhang kailangan ko yatang magtawag ng mga espesyalistang doktor kung ganyan. May mga nagpunta naman po ng ospital sa bayan, ate. Kaso, tinatanggihan po eh. Ayaw gumutin. Diyos ko po. Totoo ba? Opo. Kaya nga po araw-araw nagpapausok yung baliw doon sa may kabilang dako ng baryo. Para daw kontrahin ng alagad ng dilim. Alagad ng dilim? Teka, sino ba yung matandang yon? Si Manang Sora po. Dating albularya. Pero nabaliw nang mamatay ang asawa at anak. Ilang taon na rin ang nakararaan. Talagang lumuwang ang tornilyo niya sa isip. Kasi sabay namatay yung mag-ama ng madisgrasya sa bus. Ano naman yung alagad ng dilim na kinokontra niya? Ha? Ano? Ay ate, mauna na po muna ako. Nakalimutan ko. May gagawin pa pala ako sa amin. Babalik na lang ako bukas. Nako, sige. Magliligpit lang din muna ako ng mga gamit ko. Salamat uli ha, Laura. Medyo nangati ang aking utak sa narinig ko noon. Subalit, naisantabi ko rin dahil pagod ako sa biyahe at nagligpit din ng mga gamit. Kaya nakatulog din ako agad noong gabing yon. Kinabukasan, nakalimutan ko na yung usapan namin ni Laura.
Pumunta na ako sa barangay para kausapin ng maayos si Kapitan tungkol sa pagbubukas ng center. Tinulungan nila akong maihanda ang lugar. Tapos ay magsisimula na ako dapat noong susunod na araw. Subalit, mga bandang 9:00 ng gabi, nagulat na lang ako nang may dumating na isang pasyente. Mirasol ang pangalan mo, tama? Opo, ma'am. Ano ba't mag-isa kang pumunta rito? Halatang napakaselan pa naman ang pagbubuntis mo. Mariosep, ba't ba sinakop ng bulutong tong balat mo? Ang dami. Namatay na po kasi ang asawa ko noong nakarang linggo. Kaya wala akong kasama. Diyos ko. O siya, mahiga ka, titingnan kita ng maigi. Kailangan gumaling ka na ng hindi mapa ng bata sa sinapupunan mo. Pinahiga ko ang pasyenteng buntis sa kama. Sinarado ang pinto at ang mga bintana. Tapos ay tinanggal ang kanyang mga damit. Miss Anne, uunahan ko na kayo. Napakaselan at masyadong nakakadiri ang nakita ko. Hanggang ngayon nga ay naduduwal pa rin ako kapag naaalala ko yun. Ang akala ko, mukha, leeg, braso at bandang tiyan lang niya ang may tumubong parang mga bulutong. Pero pati rin pala sa dibdib, likod, hita, at hanggang binti. Pasensya na po pero pati sa maseselang bahagi ng kanyang katawan ay meron din. May malalaki at may maliliit. Pulang-pula. Tapos yung iba ay nagnanaknak pa at nagdurugo. Ano ba kasing nangyari sa'yo? Kailan pa to? Kaninang umaga lang po pagkagising ko. Kahapon, tinatrangkaso lang naman ako. Tapos ngayong araw, ganito na. Mahabaging langit. Kailangan mong madala agad sa ospital. Hindi mo siya mapapagaling. Hindi rin siya mapapagaling ng mga doktor. Walang lunas ang karamdamang yan. Sino yan? At kung ako sa'yo, aalis na ako at nang hindi na ako madamay. Dahil siguradong sigurado kung hindi siya magdadalawang isip na idamay ka. Ano bang sinasabi mo? Mabilis kong tinakpan ng kumot si Mirasol na nakahiga pa rin. At binuksan ko ng kaunti ang bintana. Sinilip ko kung sino ang nasa labas. Nagulat ako nang makita ko si Manang Sora. Lalo pat nakatingin din ito sa akin. Sa muli pa ay pinagdiinan niyang hindi magagawang gamutin si Mirasol kahit pa ng mga dalubhasang doktor. Nagsalubong ang kilay ko sa narinig kasi para bang sinasabi niyang hayaan ko na lang na mapahamak ang buntis. Sisinghalan ko na sana ang sinasabing baliw na matanda. Ngunit
Nagulat ako nang biglang mapasigaw si Mirasol. Mirasol, anong nangyayari? Tulong! Tulong! Ang dami nila! Saklolo! Sus Mariosep! Ano yung mga yan? Putakte? Saan sila galing? Mahabaging langit! Tulungan niyo ko, ma'am! Ayoko pang mamatay! Ayoko mamatay ang anak ko! Sinasabi ko naman sa'yo, hindi mo siya magagawang pagalingin. Kahit sinong doktor, hindi makakagamot ng barang. Ano pong gagawin natin? Hindi naman pwedeng hayaan na lang nating isinumpa ang baryong ito. Wala na tayong magagawa kundi pabagalin ang epekto ng kulam at umasang tatalab kahit papaano. Pabagalin? Paano ho? Miss Anne, wala nang pagsidlan ang kilabot ko noon. Mula kasi sa mga bulutong na nasa balat ni Mirasol, isa-isang lumalabas ang mga putakti. Umiikot-ikot sa loob ng center at nangangagat. Meron nga ring lumalabas mula sa kanyang bunganga, tenga, pusod at kahit sa kanyang pagkababae. Uulitin ko, pasensya na sa pagiging masela nitong kwento ko. Isinasalaysay ko lang ang mga nasaksihan ko. Pinapasok ko naman si Manang Sora sa loob ng health center. May dala pala itong lumang sako na di ko alam ang laman noong una. Sa di malamang dahilan, ramdam kong alam niya kung ano ang gagawin. Ramdam kong hindi naman talaga siya baliw. Lalo't maayos naman siya kung magsalita. Hindi naman nagsayang ng oras ang matanda. Kumuha siya ng palayok, mga pakete ng insenso, uling, at ilang mga dahon sa sako. Pinagbaga niya ang uling, sinunog ang mga dahon, tsaka pinausok ang insenso. Doon din po ay isa-isang nagsilaglagan at nangagsimatay ang mga putakting nasa hangin. Nagsumigaw naman lalo si Mirasol habang nanunuot sa mga butas ng kanyang balat at buong katawan ang usok ng insenso. Tama na! Ayoko na! Itigil niyo na to! Tama na! Ang sakit sa katawan! Ayoko na! Saklolo! Saklolo! Mirasol! Mirasol! Ano nangyayari sa iyo? Anong nararamdaman mo ngayon? Manang, sigurado po talaga kayong hindi ako natatakot sa iyo. Matagal na kitang pinapakiusapang tigilan na ang baryo. Napatay mo na ang umubos sa pamilya mo. Kaya bakit ka pa nandadamay ng iba? Pati buntis, hindi mo pinatawad, demonyo ka. Manang Sora? Sinong... Napalingon ako sa bahagi ng kwartong tinititigan ng matanda. Nang hilakpot ako nang makita ko sa may sulok ang tila hugis taong nadadaanan ng usok. Kita ko rin ang mukha nito at ang mga matang matalim na nakatitig kay Manang Sora. Ilang sandali pa ay unti-unting naglalaho sa usok ang naturang nilalang. Nakatayo lang ako doon na parang tuod. Nanginginig at hindi alam ang gagawin.
nawawala na rin ang usok ng insenso sa kwarto. Tapos ay huminahon at nakatulog na si Mirasol. Manang? Sino yun? Isang mambabarang na may masidhing galit sa baryo. Mambabarang? Huwag mo nang alamin. Hindi ka dapat madamay sa kanyang galit. Kung ako sa'yo, umalis ka na at huwag ka nang babalik. Umalis si Manang Sora, ngunit hindi ako nilisan ng kilabot noong gabing yon. Sinuri ko ulit si Mirasol at nakitang maayos naman ang kanyang paghinga, pulso at tibok ng puso. Maayos din maging ang tibok ng puso ng sanggol sa kanyang sinapupunan. Kailangan ko nga lang linisan ang babae kasi naliligo na ito sa nana at dugo. Gawa ng paglabas ng mga putakti sa kanyang katawan. Maging ang kwarto ay nilinis ko rin para maalis ang mga patay na insekto at ang naiwang amoy usok. Hindi ako nakatulog ng maayos dahil nga sa hilakbot. Paulit-ulit tumatakbo sa isip ko ang nangyari. Lalo na ang nakita kong mukha sa usok. Pakiramdam ko tuloy ay may iba pa kaming kasama ni Mirasol sa loob ng health center. Doon na lang din kasi ako natulog sa lapag para mabantayan ang pasyenteng buntis. Naglatag lang ako ng banig. Magandang umaga po, Ate Elma. Magandang umaga rin sa'yo, Laura. Ito po pala ang almusal nyo. Pinapahatid ni Kapitan. Teka, ba't parang puyat kayo, ate? May nangyari po ba? Tsaka, tama ba yung narinig naming parang may sumisigaw galing dito kagabi? Oo, may dumating kasing pasyente kagabi. Mga bandang 9:00. Pasensya ka na po, ate. Mahigpit kasing patakaran dito sa amin. Huwag lalabas ng bahay. Paglagpas ng 7:00 ng gabi. Kahit anong mangyari, huwag na huwag lalabas ng bahay. Kaya kung may makarinig man ng kung ano, asahan yung wala talagang lalabas. Ganun ba? Kaya naman pala. Pero, ano po bang nangyari? Ikinuwento ko kay Laura ang lahat ng nangyari at nasaksihan ko ng nagdaang gabi. Pansin ko sa kanyang mga mata ang kilabot. Ngunit, ramdam ko ring hindi na ito bago sa kanya. Sinubukan ko siyang tanungin kung ano ba ang alam niya sa sinasabing mambabarang. Subalit, hindi naman siya sumasagot. Halatang pilit niyang tinatago ang isang malagim na lihim ng kanilang baryo. Kukulitin ko pa sana siya, Miss Anne, ngunit
lumukso ang puso ko nang biglang sumigaw si Mirasol. Iniwan ko kasi muna ito sa kinaroroon ng kwarto para salubungin nga si Laura. Dali-dali kaming pumasok at pinuntahan ang buntis. Nanlaki ang mga mata ko nang makitang napakarami na namang putakting nagsilabasan mula kay Mirasol. Tapos ay dinudugo na rin ang puwerta ng babae. Sinilip ko at nakitang lumalabas na ang ulo ng sanggol. Kahit hindi pa naman niya kabuwanan. Gayunpaman ay taranta ko pa ring sinimula ng trabaho ko bilang kumadrona. Pinaanak ko si Mirasol habang binubugaw ni Laura ang mga putakting nangangagat sa aming tatlo. Hingang malalim, Mirasol. Tapos, umiri ka. Ayan, ituloy-tuloy mo hanggang sa lumabas ang bata. Kaya mo yan. Sige na. Hindi ko na kaya. Wala na akong lakas. Sige na. At baka mapano pa kayo ng bata. Nakakainis. Ang dami ng mga insektong to. Bakit pa hindi kayo maubos-ubos? Pagbilang ko ng 3, umiri ka na, Mirasol. Sige na. Heto na. 1, 2, 3. Ngayon na! Miss Anne, yun na ang pinakamadilim na yugto ng buhay ko. Naging kumadrona ako kasi sadyang mahilig ako sa mga bata at mga sanggol. Ni sa panaginip man lang ay hindi ko inakalang hahantong ako sa ganoon. Lumabas po ang sanggol nang umiri si Mirasol, Miss Anne. Yung bata, yung sanggol, halos wala nang natira sa kanyang katawan. Inubos na ng mga putakte. Ulo na lang ang nananatiling buo. Si Mirasol naman ay tuluyan na ring pumanaw matapos iniluwal ang pobreng bata. Hindi ako makagalaw habang hawak ang sanggol. Maging si Laura ay natigilan din. Naramdaman ko na lang na nanginginig na ang kalamnan ko nang mapansing may kung sinong nakatitig sa akin. Napalingon ako sa isang sulok ng kwarto at nakita ang isang anino sa dingding. Napakapayat, tsaka gumagalaw na wari bagay humahalakhak. Naglaho rin ito makalipas ang ilang sandali. At natauhan na lang akong tinatawag ni Laura. Laura, ano ba? Magsabi ka nga. Sabihin mo sa akin kung ano ba talaga nangyayari dito sa baryo na to. Pasensya na po, Ate Elma. Pero mahigpit kasing bilin sa akin yung nakapitan at mga magulang ko na wag magkwento sa mga dayo. Pasensya na po talaga. Agad kong pinatawag ang barangay kapitan. Tinulungan naman nila akong asikasuhin ang bangkay ng mag-ina. Ngunit wala talagang nagkukwento sa akin tungkol sa misteryo ng baryong yon. Pansin ko ring iniiwasan na ako ng mga tao matapos ang nangyari. Isa pa, pakati na rin ng pakati
ang mga kagat ng putakti sa balat ko. Kumikirot na nga. Ang ginawa ko, naglibot ako sa baryo. Kapag may nagtatanong sa akin na taga-barangay hall, sinasabi ko lang na gusto ko lang makita ang paligid. Pero, ang totoo, hinahanap ko talaga si Manang Sora. Gusto ko siyang makausap. Gusto ko siyang tanungin tungkol sa sinasabing mambabarang. Subalit sa kasamaang palad, hindi ko na siya naabutang buhay. Natagpuan na lamang kasi ang kanyang bangkay sa isang tabi. Balot ng bulutong ang buong katawan at pinagpipiestahan ng mga putakti. Noon din ay dali-dali akong bumalik sa tinutuluyan kong kwarto at nagkulong. Nagsumiksik sa isang sulok sa ibabaw ng papag ko. Ano ba talagang meron sa baryo na to? Wala namang sinabi sa akin ganito pala rito eh. Gusto ko lang namang makatulong. Gusto ko lang magbigay ng malinis na serbisyo sa mga tao. Bakit ganito ang kinahantungan ko? Bakit? Ay, nakakainis. Ang kati ng balat ko. Medyo makirot na rin. Ay, Diyos ko naman. Pati ba naman ako? Mamamatay kayo lahat. Uubusin ko kayo. Pinahirapan ninyo ang angkan namin kahit hindi naman namin kayo ginugulo. Ngayon matitikman ninyo ang bagsik namin. Sumpain kayong lahat. Sumpain kayo. Sino ka ba? Ano bang kasalanan ko sa'yo? Kung may galit ka man sa mga taga rito, huwag mo naman akong idamay oh. Nagtatrabaho lang naman ako eh. Wala naman akong kasalanan sa'yo sa angkan mo. Pakiusap, maawa ka sa akin. Ayaw mong madamay. Kung ganon, ay huwag kang makikialam. Umalis ka. Kapag nandito ka pa bago sumikat ang araw bukas, madadamay ka. Mamamatay ka. Noon din, Miss Anne, mabilis akong nag-empake ng mga gamit ko. Medyo nahirapan nga lang ako. Kasi nanginginig pa rin talaga ako sa takot. Ramdam ko pa rin kasing naroon lang ang presensya ng mambabarang sa paligid. Kahit kumikirot pa rin ang balat ko, pinilit kong lumakad palabas ng health center. Madilim na at wala nang katao-tao sa labas. Subalit, kita kong nakasilip sa kani-kanilang mga tahanan ang mga taga roon. Ni isa walang lumapit sa akin para pigilan o kausapin man lang ako. Oo. Alam kong nilalamon lang sila ng takot. Pero, nakakainis pa rin isiping hindi man lang ako tinulungan ng mga taong gusto ko sanang pagsilbihan bilang isang health worker. Ilang oras akong naglakad sa gitna ng dilim na buwan lang ang tanglaw. Bandang 2:00 na ng madaling araw
nang makarating ako sa terminal. At doon ako naghintay mag-umaga. At pagsikat ng araw, hindi na rin kumikirot ang balat ko. Parang kagat na lang ng lamok ang naiwan. Tapos ay nawala na rin makalipas ang ilang araw. Gulat na gulat po ang opisinang nagpadala sa akin doon. Kasi nga, umuwi ako kaagad. Kaya naman, pinapuntahan nila agad ang baryo para tingnan kung ano ba talaga ang nangyayari doon. Ayaw kasi nilang maniwalang may mambabarang na naghahasik ng lagim sa nasabing lugar. Ang sabi, pagdating daw nila doon, wala nang ni isang tao sa baryo. Ngunit nagkalat ang mga bangkay at putakti sa iba't ibang bahagi ng baryo. Miss Anne, huling balita ko sa lugar na yon ay nilamon ito ng lahar galing sa Mount Pinatubo. Walang ni isa sa amin ang nakakaalam kung ano ba talaga ang nangyari doon. Inaalam ng mga katrabaho ko kung anong sakit kaya ang kumalat doon. Samantalang, tanong ko naman sa isip ang tungkol sa mambabarang. Parehong hindi nabigyang kasagutan o paliwanag. Kayo ba, Miss Anne? Pati na rin sa mga nakikinig. Narinig niyo ba ang baryo sa Zambales na isinumpa ng isang mambabarang? Hindi na ako magugulat kung hindi niyo rin ito alam kasi napakaliblib ng lugar na yon. Wala pang cellphone o internet noon. Tapos, natabunan nga rin ng lahar ang lugar. Ngunit, kung may nakakaalam man, sana ay matulungan ninyo ako. Sana mabigyan ninyo ng kasagutan ang mga tanong na 3 dekada nang nasa isip ko. Ano ba ang nangyari sa baryong yun? Ang kabutihan at kasamaan ay parehong bahagi na ng bawat tao. Ang isang individual ay maaaring maging mabuti o masama. Depende sa iba't ibang mga dahilan. Subalit, minsan, may mga mabubuting tao na sadyang naitutulak lamang na gumawa ng kakilakilabot na lagim dahil sa pagiging masahol ng mundo. Sa ating episode ngayon, ating tunghayan ang kwento tungkol sa isang liblib na baryo sa Zambales. Paano kaya ito nilamon ng lagim? Dahil sa matinding pagkakamali ng mga taga roon. Anong klaseng pagdurusa kaya ang kanilang hinarap? At ano ang kinahantungan ng kanilang maliit na pamayanan? Alamin natin ang mga kasagutan dito lamang sa kwentong Takip Sining. Magandang umaga, hapon o gabi po, kwentong Takip Sining. Itago niyo na lang ako sa pangalang Delphine. 18 years old at taga rito lang sa Metro Manila. Itong ibabahagi ko po ay hindi ko personal na karanasan, kundi
karanasan ng aking Lola Carmina noong dalaga pa siya. Ibabahagi ko po ito rito sa inyong channel kasi may narinig akong upload nyo noong nakaraan na mukhang tumutugma sa kwento ni Lola sa akin nung buhay pa siya. Hindi ako sigurado kung parehong baryo ba ang tinutukoy sa upload ninyo at sa kwento ni Lola Carmina. Ngunit pareho kasing tungkol sa isang liblib na baryo sa Zambales na nilamon ng matinding galit ng isang mambabarang. May nabanggit din sa kwento na isang pangalang pamilyar sa akin. Ang albularyang si Manang Sora. Natsahin ng aking si Lola Carmina. Sa kanyang tiyahin po kasi lumaki si Lola dahil maaga itong naulila sa mga magulang. Kasama nila sa maliit na bahay sa baryo ang asawa at anak ng albularya na siyang tiyuhin at pinsan naman ni Lola. Sana may abutan pa ako mga bentang gulay sa pamilihan ngayon para makabili pa ako ng mga inutos ni Chang Sora. Ay, mukhang hindi pa rin kasi talaga tumitigil ang mga peste sa kabilang mga baryo. Baka salantahin na rin kami rito kapag nagtuloy-tuloy ang mga yan. Teka, yun yung isa sa mga anak ng bagong lipat ah. Saan kaya siya papunta? Magandang hapon. Kumusta? Kasama ka ron sa bagong lipat galing Bulacan, di ba? May hinahanap ka ba? Ha? Oo eh. Saan ba ang pamilihan niyo rito? Mukhang naliligaw kasi ako. Uy, sakto. Doon din ako papunta eh. Sabay na lang tayo. Teka, ano nga palang pangalan mo? Ingkay. Ako si Ingkay. Yun. Ako naman si Carmina. Maligayang pagdating nga pala rito sa baryo namin. Tara, sabay ka na sa akin. (1972) 17 years old pa lang si Lola Carmina noon. At nasa 40 mahigit naman si Manang Sora. Sinalanta ng mga pesting insekto ang taniman ng kanilang mga karatig baryo. Nakakapagtaka lang kasi para bang nilalayuan ng mga insekto ang mga sakahan mismo sa kanilang lugar. Subalit, hindi maikakailang ramdam pa rin nila ang epekto ng mga peste. Kasi kumukonti ang supply ng mga prutas at gulay galing sa mga katabing lugar. Mahigit 1 buwan naman mula nung mag-umpisa ang pagsalakay ng mga peste, may dumating na mga bagong lipat sa kanilang baryo. Galing umano sa Bulacan ang mga ito. May lola, tatay at nanay. Tapos 3 mga anak. Isa sa mga anak ng mga ito ay si Ingkay, ang naging bagong kaibigan ni Lola Carmina. Nakauwi rin sa wakas. Oy, Ingkay, kumusta? Chang, andito na pala kayo. Mano po? Kaawaan ka ng Diyos, Carmina. Maayos naman po, Manang Sora. Kakabalik lang po namin ni Carmina galing sa kakahuyan. Naglibot-libot lang po ng konti. Pero pauwi na rin ho ako. Naku, wag ka munang umalis. Dito ka na muna maghapunan. Malapit lang naman ang bahay niyo eh. Tsaka, ang totoo niyan, nakasalubong ko rin ang Lola Mercedes mo kanina. Mukhang papuntang gubat yata para manguha ng mga halamang gamot. Siya ang nagsabing magkasama nga kayo ni Carmina. Opo. Gagawa kasi si Lola ng mga langis na panggamot, kaya naghahanap ng mga halaman.
Alam mo, Ineng, tatapatin kita, ha? Matagal na akong albularya. Kaya ramdam ko ang lihim ng pamilya nyo. Po, Manang, seryoso po kayo? Lihim? Anong lihim ang sinasabi nyo, Chang? Huwag kang mag-alala, Ingkay. Ramdam ko rin kasing mabubuti kayo mga tao. Alam kong wala kayong masamang balak. Alam na alam ko. Kaya makakaasa kayong ligtas ang lihim niyo sa akin. Isinusumpa ko. Manang? Ay, Chang naman eh. Ano po ba kasi ang lihim na yan? Huwag mo nang alamin, Carmina. Di na rin naman na mahalagang malaman mo. Osya, magluluto muna ako. Dito ka muna maghapunan ha, Ingkay. At saka, Carmina, tawagin mo na yung tiyo at pinsan mo. Naguluhan po talaga si Lola Carmina sa mga sinabi ng kanyang tiyahin noon. Kapag naman tinatanong niya ang kaibigan, sinasabi lang nitong mga manggagamot ang kanyang mga magulang. Di kontento si Lola sa nasabing paliwanag pero yun na muna ang tinanggap niya noong mga panahong yun. Ayaw rin naman niya kasing maging mapilit o makulit sa pagtatanong sa kaibigan. Lumipas ang ilang araw, nagpatuloy ang pananalanta ng mga peste. Hindi po nagtagal ay tuluyan na ring nakarating ang mga ito sa mga sakahan ng baryo ni na Lola Carmina. Halos maubos ang kanilang mga tanim at aanihin. Marami ring mga insektong nakapasok sa mga kabahayan at pinagkakagat ang mga taga-baryo. Ang dami talaga nila, nakakainis. Pati rito sa loob ng bahay pumapasok at namamahay na rin. Oh. Chang? Para saan niyang palayo? Ano ang gagawin niyo? Tara sa labas. Magpapausok tayo ng insenso at mga halamang gamot para mataboy ang mga pesteng ito. Magsisimula tayo rito sa bakuran. Tapos ipakalat natin ang usok sa baryo. Nagsindi ng uling, mga dahon ng halaman at insenso si Manang Sora sa palayok, Miss Anne. Pagkatapos ay binitbit niya ito paikot sa buong bakuran ng kanilang bahay. Laking pagkamangha ni Lola Carmina kasi nangagsimatay at nagsilaglagan nga po sa lupa ang mga insekto. Sinabihan din ni Manang Sora na magpausok din ang bawat kabahayan sa buong baryo upang maitaboy ang mga peste. Ang albularya at ang pamilya ni na Ingkay mismo ang tumulong para mangalap ng mga halamang gagamitin ng mga taga roon, kahit marami ring nagkalat na mga insekto sa gubat. Lalo raw pong namangha si Lola Carmina nang kumonti nga ang mga pesteng pakalat-kalat sa baryo. Sinabi nga lang ni Manang Sora na hindi permanenteng solusyon ang pagpapausok. Babalik at babalik din daw kasi ang mga peste hanggat di sila natatapos sa pananalanta. Gayunpaman, ikinatuwa pa rin ng mga taga roon ang pag-asang dulot ng pagpapausok. Kahit bigla nga lang nagbago ang ihip ng hangin nang may isang taga-baryong umuwi matapos magpunta ng Bulacan. Chang, andito po si Aling Trining. Gusto raw kayong kausapin. Ay,
nakauwi na pala siya galing Bulacan. O siya, tapusin mo tong sinigang na niluluto ko at pupuntahan ko sa sala. Tapos ko ng timplahan yan. Magandang hapon, Sora. Magandang hapon din, Trining. Tara sa sala at nang makapag-usap tayo na maayos. Sora? Pwede bang dito na lang tayo mag-usap sa kusina nyo? Para siguradong hindi tayo maririnig ng ibang tao sa labas. Ha? Ay tungkol saan ba yung sasabihin mo at parang hindi ka mapalagay? Ano kasi nanggaling nga ako ng Bulacan kasi kasal ng pamangkin ko. Nagkataon namang malapit lang pala doon yung baryo na pinanggalingan ng bagong lipat na mag-anak. Tapos? Sila Inkay po bang tinutukoy nyo, Aling Trining? Sila nga, Carmina. Doon nga kasi may nalaman ako. Kaya raw pala sila umalis doon. Kasi pinalaya sila. Malakas kasi ang bulong-bulungan doon na isang angkan ng mga mambabarang ang mga yan. Lalo na yang si Tandang Mercedes. Kaya napilitang kumilos sa mga tao para iligtas ang kanilang baryo. Hayun nga, at pinalayas ang buong mag-anak. Hindi naman siguro, Aling Trining. Mababait naman ang pamilya ni Inkay Tinulungan pa nga ni Lola Mercedes si Chang sa pagpapausok. Siyempre magbabait-baitan ng mga yan para hindi mahalata. Ito isipin mo, Carmina. Ilang araw lang mula nang dumating sila rito, tuluyan na rin tayong sinakop ng mga peste. Mas malala pa nga ang pananalanta ng mga insekto sa baryo natin Kung hindi lang sa tulong nitong tiya mo baka... Teka, Trining. Mahirap ang manghusga. Wala naman kasi tayong matibay na ebidensya na mambabara nga sila. Baka naman kasi nagkataon lang ang nangyayari sa baryo natin sa pagdating nila. Naku, Sora, huwag kang pakampante Siguro nga pwedeng mali ang nasagap kong balita. Pero paano kung totoo? Mabuti nang maging maagap. Binagabag ng isipin yon ang magtiyahin buong gabi, Miss Anne. Inusisa rin ni Lola Carmina ang kanyang tiyahin kung yun ba ang naramdaman nitong lihim ni Inkay. Pansin kasi ni Lola na hindi mapalagay ang tiyahin mula nang magkausap sila ni Aling Trining. Maging ang asawa at anak nga ni Manang Sora ay nababahala na rin. Ang kaso, nanatiling tikom ang bibig ng albularya. Halatamang balisa ang itsura. Wala itong ginawa kundi manalangin ng mataimtim sa sariling kwarto. Kinabukasan ay nangyari nga po ang kinababahala ng magtiyahin. Mabilis na kumalat ang balita. Kaya't nagkumpulan ang mga tao sa harap ng bahay ni Inkay. Dali-daling nagtungo doon sina Lola Carmina at ang kanyang tiyahin para awatin ang mga taga-baryo. Subalit, huli na. Dahil nagawa na ng mga itong mapasok ang tahanan ng kapitbahay. Kitang-kita raw po ni Lola Carmina ang pagngangalit ng mga ngipin ni Manang Sora, dulot ng inis sa ginawa ng mga kabaryo. Laking gulat naman po ni Lola nang lumabas ulit ang mga tao mula sa bahay ng mga dayo. May bit-bit ang mga ito na mga bote ng langis, mga itim na panyo, mga kandilang iba't iba ang kulay at isang itim na libro. Umiiyak ding lumabas ang mga kamag-anak na pinangungunahan ng Lola Mercedes ni Inkay. Kapitbahay, tama na! Huwag niyo kaming sasaktan! Maawa kayo sa amin! Maawa kayo sa mga apo ko! Ano bang nangyayari dito?
Hindi ba sabi ko, hinay-hinay kayo sa pambibintang nyo at baka... Hindi na to basta bintang lang, Sora. Ito na oh. Ito na ang mga ebidensya. Di ba gamit ng mga mangkukulam at ng mga mambabarang tong mga to? Oo na. Aaminin ko na. Mambabarang ako. Galing ako sa angkan ng mga mangkukulam. Pero maniwala kayo. Wala akong masama na balak. Hindi ko ginustong mapunta sa akin ang kakayahang ito. Hindi ko ginusto ang sumpang ito. Kaya, maawa kayo. Huwag niyo kaming sasaktan. O kung ayaw niyo talagang paawat, ako na lang. Huwag niyo nang idamay ang mga bata. Ako na lang. Lola, ano bang sinasabi niyo? Hindi ka nila pwedeng saktan. Wala ka namang ginagawang masama eh. Makinig kayo sa akin. Walang ginagawang masama ang pamilyang ito. Kaya wag niyo silang sasaktan. Siguro nga yan at inamin ni Manang Mercedes ang lihim nila. Pero tandaan ninyong malaki ang naitulong nila sa atin. Tumulong sila sa pagtataboy ng mga peste. Sasaktan niyo ba ang mga tumulong sa inyo? Talaga bang gagawa kayo ng hakbang na may sa demonyo? Pero Sora, paano kung may gagawin silang masama? Ako ang una nilang makakalaban, Trining. Pero ngayong nananahimik ang pamilyang ito, dedepensahan ko sila sa abot ng makakaya ko. Matatag na nanindigan si Manang Sora sa harap ng kanyang mga kabaryo, Miss Anne. Kaya naman, unti-unti na ring nagsialisa ng mga tao hanggang sila na lang ni Lola Carmina at ang pamilya ni Ingkay ang natira. Siguro nga ay umamin na si Lola Mercedes tungkol sa kanilang lihim. Pero wala pa rin namang patunay na gumagawa nga sila ng masasamang bagay doon sa baryo. Lumipas ang mga araw, naging tahimik naman po ang baryo. Bagamat halatang halata ang masasamang pailalim na mga titig ng mga taga-baryo sa mga mambabarang. Hindi natigil ang mga bulong-bulungan. Umabot pa nga sa puntong pasadyang iniiwasan ng mga tao sina Ingkay. Gayunpaman, tiniis lang nila ang lahat habang pinagpapasyahang lumipat na naman ang lugar. Sa kasamaang palad, Miss Anne, kasabay ng problema sa angkan ng mga mambabarang ay hindi pa rin nahihinto ang pananalanta ng mga peste. Unti-unting nawala ng bisa ang naunang pagpapausok, kaya't nagsibalikan na ang mga insekto sa baryo. Hindi na rin magkanda-ugaga si Manang Sora sa panggagamot ng mga nakagat ng mga salot, lalo na yung mga nagka-impeksyon. Hanggang sa nayanig ang baryo nang may isang bagong silang na sanggolang namatay dahil sa mga salot. Lalong lumakas ang mga sabi-sabi tungkol sa pagiging masasamang mga mambabarang ni Ingkay. Sa katunayan ay lantaran pa nga kung magparinig ang mga taga-baryo sa kanila. Yun ay sa kabila ng muli na naman sanang tangkang pagtulong ng mag-anak sa baryo. Sapat na kaya itong mga nakuha nating halaman para sa pagpapausok? Oo, sapat na yan. Bumalik na lang tayo bukas para manguha ng mas marami pa. Ingkay. Oh. Ngiti ka naman. Alam kong mabigat ang kinakaharap ng pamilya nyo, pero ngiti ka na. Ayoko kasing nakikita kang malungkot ng ganyan. Salamat. Salamat talaga, Carmina. Tingnan mo tong babaeng to. Pinapangiti nga kita. Uy, hindi kita pinapaiyak. Eh kasi, kahit nalaman mo na yung lihim ng angkan namin, hindi mo kami hinasgahan at nilayuan. Kaya salamat talaga. Napakalaki ng utang na loob namin sa inyo ng tiyahin mo. Teka, ano yun?
Bakit ang kapal at ang itim? Usok? Saan? Jesus Mariosep! Sa bahay niyo, Ingkay! Nasusunog ang bahay niyo! Dali-daling tumakbo sina Lola Carmina at Ingkay pabalik sa baryo, Miss Anne. Nabitiwan pa nga po nila ang naisako nilang mga halamang gamot. Malayo pa man ay tanaw na nila ang mga nagkukumpulang mga tao sa palibot ng nasusunog na bahay. Nagdiriwang ang mga ito habang pinapalaki palalo ang apoy. Lalapit pa po sana ang dalawa nang makasalubong nila si Manang Sora sa daan. Ang bahay namin! Lola! Nay! Tay! Ang mga kapatid ko! Ang pamilya ko! Hindi! Ingkay, humilahon ka muna! Teka lang! Ingkay! Ingkay! Cheng? Ingkay! Huwag kayong pupunta ron. Pumunta muna kayo sa gubat. Bilis! Pero paano ang pamilya ko, Manang? Ikinalulungkot kong sabihin, pero hindi ko na magagawang pigilan ang mga tao. Wala akong nagawa. Wala na ang Lola Mercedes mo. Wala na pati ang buong pamilya ninyo. Hindi! Hindi totoo yan! Carmina, sige na. Samahan mo muna si Ingkay sa gubat. Papatayin din siya ng mga hayop na yan kapag nakita siya. Pero Chang! Sige na! Opo! Opo! Nagmatigas pa raw si Ingkay noong una. Ngunit nagawa rin itong kaladkarin ni Lola Carmina papunta sa pusod ng gubat. Nagtago sila sa makapal na kakahuyang hindi basta-basta pinupuntahan ng mga tao. Doon sila umupo sa tabi ng mga halamang iniiwasan ng mga pesteng insekto. Inabot na nga rin po sila ng malakas na ulan. Umiyak nang umiyak si Ingkay dahil sa matinding galit at hinagpis. Hinayaan lang siya ni Lola Carmina kasi makakatulong naman yun para mailabas ng kaibigan ang lahat ng sama ng loob. Subalit, iba ang nangyari. Nahintakutan si Lola Carmina sa kanyang mga narinig mula kay Ingkay. Hindi ko sila patatawarin. Hindi ko sila mapapatawad. Aaralin ko ang itim na bahay ka. Aaralin ko ang pinakamadilim na uri ng kulam at barang. At kapag nangyari yun, gaganti ako. Wala akong ititira. Lahat pahihirapan ko. Lahat sa baryong to, papatayin ko! Sa ngalan ng makapangyarihang Panginoon ng dilim, isinusumpa ko ang baryong to. Ibabaon ko kayo sa pusod ng karimlan. Isinusumpa ko! Ingkay, alam kong napakabigat ang pinagdadaanan mo pero... Teka, hoy! Saan ka pupunta? Huwag mo na akong sundan, Carmina. Mas mabuti na ring lisanin mo ng baryo. Umalis ka na sa kasumpa-sumpang baryong yan. Ingkay! Hindi kita makakalimutan, Carmina. Hindi kita makakalimutan, kaibigan ko. Maraming salamat sa lahat. Paalam. Ingkay!
Walang nagawa si Lola Carmina kundi umiyak habang pinapanood ang kaibigang nilalamon ng madilim na gubat. Simula noon, hindi niya na ulit ito nakita. Naghintay pa siya ng ilang taon, pero hindi na talaga ito bumalik. Ilang linggo matapos ang pagsunog sa mga mambabarang, ay tumigil na rin po ang pananalanta ng mga peste. Nagdiwang ang mga tao. Kasi raw, bunga yun ang pagkamatay ni na Lola Mercedes. Kahit ang totoo, sadyang nagkataon lang ang lahat. Walang ginagawang masama ang kanilang angkan. Makalipas ang 2 taon ay nagpunta ng Maynila si Lola Carmina. Bumabalik pa rin naman siya ng Zambales para dalawin ang tiyahin. Pero hindi na siya nagtatagal doon. Ayaw niya na kasing maalala ang mapait na sinapit ng kanyang kaibigang si Ingkay. Year 1989. May asawa at mga anak na po si Lola noon. Nakatanggap siya ng isang sulat mula sa tiyahing si Manang Sora. Ang sabi, "Carmina, nagbalik na ang iyong dating kaibigan. Nagbalik na si Ingkay. Subalit, hindi na siya ang kaibigang nakilala mo noon. Isa na lamang siyang itim na espiritong pakay-ibaon sa karimlan ng buong baryo." Hindi nakauwi si Lola noon dahil pinagbubuntis niya ang kanyang bunsong anak. Sunod na lang niyang nabalitaang wala na ang kanyang tiyang Sora at wala na rin ang buong baryo. Nakakalungkot ano po. Siguro madaling husgahan si Ingkay pero hindi naman siya tuluyang aanib sa dilim kung hindi niya dinanas ang ganoong kasahol na pangyayari, hindi po ba? Kayo po ba, mga kakwentong takip silim? Masisisi niyo po ba si Ingkay sa pagpatay niya sa buong baryo? Itatanong ko na rin, totoo bang may mga mambabarang o mangkukulam na hindi ginagamit sa kasamaan ang kanilang kakayahan? I-comment na lang po ninyo ang inyong mga opinyon para mabasa ko. Hanggang dito na lamang po, lubos na gumagalang. Delphin ng Metro Manila. At ngayon naman, dumako tayo sa paborito nating shout-out portion. Shout-out going out to Noraima Madali, Mimi Gonzalez, Chinchin TV, J. Rodrigo, Mary Lois Dominguez, Annalyn Tumapang, Marilyn Fortes, Karen Obim, Hannah Marie Amburan, at Joel Bernal. Magbabasa tayo ng pinakamagagandang comments mula kina Ast17 at Serena May Ramos. Sabi ni Ast17, "Grabe talaga mga story dito sa KT. Masyado na talaga kami na-addict kakapakinig sa mga story nyo dito sa Cobar KSA. Pati mga kasamahan ko nahawa na sa akin. Ang sarap kasi makinig kahit nag-work. Talagang gumagana mga imahinasyon namin. More power and God bless you po. Sana marami pa kayong mga bagong story na maipost." Sabi ni Zarina, "Part of my daily routine na ang makinig sa mga kwento ninyo. More stories and more listeners to come po. Kami ng asawa ko kasama ang anak namin laging nakikinig sa inyo. Lalong lumalawak imagination ko sa mga kwentong napapakinggan ko. Pa-shoutout na rin po sa asawa kong si Paul Clarence Polvorido. Pati sa anak naming si Aluka Ivane at sa in-law ko na mahilig na din sa kwentong kababalaghan, Mami Mirna Guess. Salamat po ng marami. Sa mga hindi nabanggit, sa susunod na lang po. Huwag niyo pong kalimutang mag-reply sa ating shoutout box na nasa comment section para ma-shoutout ang pangalan ninyo. Muli po, mula sa bumubuo ng kwentong takip silim at sityo bangungot. Ito po ang inyong lingkod, si Miss Anne. Nagpapasalamat.